Ayan, okay. Sige. Oh, testing muna. Testing muna niyo. Ang inot, testing muna. Ang pandua, testing. Ang pangtulo po Ayun na ang winner. natatamaan kan sa tuyang ruleta, iyo po ang Yan, magiging yan. winner. Gabos pong mga nag-comment niya po dyan sa ruletang iyan. Kasi manggagana po kaniyong items na niyo. Saro lang po ang manggagana kaniyong items na niyo. So, ang first, iyo po ang testing lang. Okay. Sige, tada ako kung siya ang sa testing lang yan, sa testing lang muna. Ilang taon siya ang tatamaan kaya. Oh, hoy! Ay, si Ma'am Eleanor ko testing yan, lang. testing, yan. Ang pandua, Yan. testing graray. Ayan Ang pantulo po, iyo po Yan, magana. magana, yan. Si Ma'am Eleanor ko sige po, testing pa lang yan ha. Pigsabi naman, bago kita nagpuon. Pero Testing pa niyo. Pero mariribang ang mga piso testing ta pa dyan, ni. ay. Oy! Si Eden Francisco ang Yan. testing. Yan. Oo, di na talaga. Iyon na ni. Arin. Ngunya na po, igdi po sa, aramon ta na po kung isang magana kang sa tuyang mga items na iniyo po na niya igdi po sa atubangan. Ang Alright? pag-claim ka ni Kuya Boy Aha. sa... Yan na. Sige. Okay, o yan na po. Kung isang magana, Oy! isa yan. Beth Di Beth Guzman. Guzman. Beth Guzman. Beth Guzman, Yan. congratulations po. Ika po ang nanggana kaning items na iniyo. Ang pag-claim dito, Ray, Ang pag-claim po kaniyo, i-message me. ma-message po kami sa imo Oo, kung kung, paano po nindo maiki-claim ang items na iniyo pong niyaon sa atubangan nindo. Iniyo pong mag, hali po sa Suzuki, ini po, tapos may payong, may kupya, and then may t-shirt po. Saka may eco bag. May eco bag. So, ika po ang magana kay iniyo. Ayan, sige. Sige, salamat and congratulations kay Congratulations po. Ma'am Beth Guzman. Ayan. Salamat sa comments, pag-share. Ayan. And then, syempre, ang magana sa sunod, itong nakapost man po sa Dos Bosabos page para makasali po sa Samuyang Paraffle na iyo po ang gaganahan po itong stand fan. I-like lang po and i-follow ang page kang Dos Bosabos. Pag ika po, follower mi na po, saro ka na po sa pwede manggana, kay puan mo pong i-share ang Samuyang pin post. Ini pong niya di yung picture kang Samuyang picture po kang Samuyang mga premyo, i-share lang po nindo yan sa indo pong timeline. And then i-comment lang po or itag ang tulo po nindong mga amiga. Yan po ang gigibo nindo. Like and follow our page, Dos Bosabos page. I-share ang Samuya pong pin post. Yan po, kung naihiling po nindo yan, iyo po yan, ang i-share lang po nindo yan. And then i-comment po ang tulo po nindong mga barkada. Oo, Itong yun. ano ba ganindo na niya ondo man na I-greet nagluluwas ng blue. Pero yan, kaya yan. itatag po Yan, nindo. yan. So pwede po kamong amang gaganahan po nindo diyan stand fan. Yan. I-announce mi po 'yan. Stand fan or LTE packet Wi-Fi or Razer Back by Fred or merchandise hali sa Suzuki. So yan po ang sa tuya pong gigibuhon. Basta duman po sa page kang Dos Bosabos mga tuga. Ayan po, si Mechanics yan po naman. Yes. Para mas malinaw, para po makafollow ka mo kasamoyang mechanics ko niyan. Ayan.